Hello everyone, I would like you to meet my friends, the JRF, and this video will also show you the happenings of our union for this year 2019. Welcome! Nami sa asang ilapit. Ay, sa pag-ibig. Ay pag ginawa, hindi mo kadungog sa ako. Among ikumpra. So sorry mong beauties, but welcome back to another... Iwan na sa hindi na. Pagi kayo. Vlogger. Grabe, wag sila nangaon. Ikaw din. Wait, nasa na inyo live? Nasa na inyo live? I think. Nasa na nachos? Nasa nachos? Ay, lang oh. Seafood. Hindi ato bang napo dito ra. Cheesecake. Adi hari siguro sige patay. Ya lagi patay. Wala nang tawo dapat nabibot pa ko. Try lang tayo. Sure? Dili man kay memories. With my dabar cards. Magkano yung dati po sa Milano na? Picture. Balance me out, my feet can't touch the ground. Yeah, I'm flying. Rapidly moving without you, I'm losing control. I need me, so baby, I have you to hold. Nami model. Balance me out, my feet can't touch the ground. Yeah, I'm flying. If you leap off a cliff, would I jump out with you? We're free falling. We're free falling.
Para wingwang. Mambahaw. Mambahaw. Ang live pa ko sa channel 16. One round. One round. One time lang. Ready na for the hilayan. Ay, video ko din. Ready, ready. Balik ako buwan ni. Hindi ako lang yung unit pero ako akala namin sa financial ni. Bayad ako sa sinima na. Ay mo na ne, mahi mo. Rintoon. Gawas ba sa Cagayan? Ay nakakarinig ka. Ano ka to, MG? Oh, sure na. Thank you. We're here already in Dailayan Cars Adventure. Abay mong kape.
kuan here in Bukidnon. Saan siya? Kapre. May mangisa mini buki. May nag-tripo din siya. Asa man ang kuan? One ilahang ancestral house diri sa Campo Juan. Centennial House. Hadlo kay Heritage House. Ah! Antiques. Oh. Kanya bitang mura bitag katong sa tong Miss Bian, manaka daw sila Bian. sige na be. Librihan na lang gudang kuan. I-free man mo invite mo na ako sa Mao lagi yang giing mo. Gibutangan do mga numero para Kanang again. Okay, lisod man Si siya ng Kwan biglang siya, barcode kay ang mga kaho posisyon. siya nga wood, kinan ang musulod. Ano sa niya siya na-transfer dire? Na nagsugod man Pagpa-picture ta din eh, madam. First na niya nga pasiga. 2013 bago pa di ay. 2017. Ga 3 years old pa na ni siya diri nga balay ma. Pero gibuild ni siya dito sa Rosales is Dugay na kayo. 1900s. After 10 years na humandeng siya. Dako kay siya. Oh. Magpa-picture ta Kuan din. niya ma'am. Nala sila yung manager gipadala si Dr. Nerek na gid ang nag-manage sa entire. Bagay. Na araw may ko na bisikleta dayon. Yun isay, kuan ito sa yun. Kanang night rides, tapos kanang ding eco lodge niya, kanang pool, maurang dito siya. Papagalit ng pool sa una. Pila di ang room day dito ma'am sa taas? Kuan siya miss, kung duhara mo, 2,600. Kung nana din mga Bata. extended, 1,100 So, sila per libre na na mga amenities diri. night. Oo, sa dinner breakfast na yun, maulang din. Ah, okay. Then, ang Campo Juan, miss, named after sa Oh. iya, Dr. Juan Acosta, which is a craft scientist. Mo na nga, gi-enjoy na nato karon ang farm to table nga pinya sa Del Monte. Because ang typical nga pinya sa Del Monte before is puti din aslom. So, gi-combine ang pinya og ang jackfruit. Ang color sa jackfruit nga yellow, gibutang sa pinya, then more than or less than 30% sa sugar, gi-apply sa pinya. Mo na natay indicto na karon. So, that is Dr. Juan Acosta, gina siya nga kuan. Then here sa farm, ma'am, na kuan nami ulam pa which is sweet and crunchy pineapple. Sad to say ma'am dagko kay mig occasion karon gid nga week nahurot gid siya sa guest. Sabi to nang Ikaw ang manager diri ma'am. Dili ma'am nako sa ilang foundation school. Ah, unsay ngalan nimo ma'am? Eskwelahan? Yes ma'am, preschool. Unsay ngalan? Luwela po ma'am. Mandalay. Nasa Manolo. Ah. Nara sa ilang compound dito. Sa among eskwelahan ma'am is nami sa kilid, sa karambutanan, sa mataputas. So kanang inyuhang mga entrance fee diri asa mo padulong maintenance or maintenance gid siya din sa mga staff. mura? Non-profit man ni diri ma'am. Iskuan pagan imam kanang logi. Mo ba? Pero ilaha man kalipay man nila ang ano. Very nice yeah. Kung na yung mga venue-venue na kasal, pila po ang cottage ninyo? Depende or ang sa ilang package, Convention ma'am. center. Sa ita hall? Kung saan inyong Oo, kay na gahawon ng pud mi diri ma'am og kuan, team building. Yesterday kuan, LGU sa kina Villanueva taga sa mo ma'am. Amigin. Taga ka. Hi ma'am, I'm from Camiguin Sagay. Oy! My family name is Galon. Mo ba? Yeah. Oh. Ang bahaw mi. Taga Oo, taga Sagay akong papa. Galo nagsi. Galo. Ayungan maginasulti kay basi mabuak. Galon. Yes, oo. May Kaya galon, mabuak man siya. galon. Akong lola sa Mambao is Hahalya ang apelyido. Hahalya sa kuan ninyo. Wala yung gwapa ka, madam. I think Kita mga kamigin guwapa man. talaga kamigin.
Pitsada na oh. Magpa-picture ta ni Madam. Pwede ta dito. Saan dito mo sa kapag Dili na siya ma'am, off limit na siya. Oh, nga niyo magyapon sa mga. Ang kwarto? Artistic ka. Ang kuan ma'am. Dito matulog ko diri mag-overnight di ako tulog taas. Di gani naka-close mo gud ang mga rooms kanang open. Occupied gud atong mga rooms. Aday na. Nandun siya, oo. So dili ta ko Break out diri. breakfast na pod mo ko mag-check-in. Okay, kung lunch. American colony. Sa ato sa Camiguin, typical na siya nga ancestral house, ang sa Ubos, Kalakalan, business area, ang itaas mo residence. Ang nakalahian ni kay na siya tower, kay namug na siya before is panahon sa American colony. After American colony, ang third tower, dito ibutang store ang mga treasure sa wife, then ang fourth is treasure sa husband. So as I said, kani siya nga balay is gikan siya sa Rosales, Pangasinan, gitukod 1900s. After 10 years, nahuman din ang balay. So gitravel ni, gibungkag ang balay. It's look like a zigzag puzzle. Nga kung sa itsura dito sa Pangasinan, pag abot diri sa Manolo Portage, maura gihapon siya. So it took 3 years. Tapos murag pito pod ka bagyo ang naagian sa mga driver. Tapos ang pinaka-last gid nga na abot diri nga part sa balay is kanang upat ka haligi ka naghawid sa hagdanan, that is 40 feet gikan sa ubos pa ingon sa taas, wala po siya putol. So ang pinakagulang pinakaano gid nga parts patong sa silong gid nga bricks kay that is already more than 200 years old na nga mga bricks mo to, dili na perfect ang iyang pagka-black sa silong. Then as I said, 85% or more than 85% is gamit gid sa Acosta family, then less than 15% is collection. Kaya sa ila pang lola sa una, dili gid pwede, kung pwede dili maglabay ko sa kabutang, that is part of your life mo. Kung nakay dudulaan karon langga, dili nimo walaon, kaya pwede nimo i-share og maog mudako na ka, magkuan na ka, may mo na kang kuya, may mo na kang tito, hantod may mo kang papa, may mo kang lolo. So kung wala na ang tag-iya, that is already history. May mo na siyang history din. Sa inyo na ako ganyan nga naay mga 15% nga collection sa Acosta. First is kanang naa sa hagdanan. Nga wala niyo gipasin ka ganyan bisag nanitsit na siya. Asa man siya na? Kanang nasa hagdanan niya frame. That is Mona Lisa in Mindanao, which is a Manobo princess. Ang nagbuhat ana man is, ang nagdrawing ana is pag-umangko ni Ferdinand Amorsolo, which is a na siya visual artist. Tungod kay sa bukid na siya gi-drawing man, that is only rendered from a crayon. So imo siyang picture normal, i-zoom mo sa imong camera, maklaro ang agi sa Crayola. Then the second collection po ma'am sa family Acosta is kana siyang chandelier. Kung inana gid sura, klaro gid siya nga panahon pa siya sa galleon trading. That is less than 200 years old na siya nga chandelier. Kanang cobweb so apil na siya siyang pagka-classic. So that is made of brass, tanso and pilak, then the down is overlaid by gold. And before, there are 12 Candelarias where modify na siya, na siya electricity. And there are buhi na crystal, 467 siya kabuo. Wow. So, pero kung kanang pinakagamay din nga crystal, kung naay dalaga, then i-offer siya sa iyang hinigog mga welyo, or nahin pa siya welyo, and say, yes, I will marry you. Kay mabalin na iyang kamot sa kabugat. Wow. Then the third collection ng is kani siya. This table, kani inyong gilingkuran, this is already more than 200 years old na siya nga bang lamisa. It needs 25 person nga mag-lift up gikan sa itaas. Then wala ni siya lansang, it's only peg. Then naa siya footrest kay sa una wala may mag-opisina. So imong itungtong imong tiil kung magkaon na ka tapos mutarong kag sandig in ana ang proper way in sitting down kung magkaon igora mo sungko imong tuhod then naka-rest din siya og bisan pag lawoy or tamban nga bulad or ang san siya kana bitang noko sa Camiguin nga kung dili ka makakaon perting bahoa o apil na ka mo kaon perting ang lami pero wa kay apil magbagot-gut ka sa kabaho then ang yung haligi ma'am, it's a goblin that is combination po ng lion and eagle. That is to safeguard the family or to cast away bad spirit. Pero sa una,
Ilan na himas-himasod pero more pa magpaso-aso pa sila. Then ma'am, kanina sa tunga ma'am is 1 piece of balayong wood. Wala na ko kakitaan ng balayong wood. Magsige man mig-climb pero wala na gito kita og balayong. So 1 piece na gina siya sir, wala siya putol. Then again, this is already more than 200 years old. Then the fourth collection is this. Kana mura siya og painting, mura po siya og ceramic, mura siya og marble nga. Pero that is not really a painting. Ang tag-iyaan niya nga imahe is si Anita Magsaysayho. Ni Butoy ang pangalan tungod sa pagkamatay po ni Dolphy kay they are, di ba nag-ano man tong grupo ni Dolphy nga declare si Dolphy nga Filipino artist, na disqualified si Anita Magsaysayho kay naminyo man siya og Canadian. So pero si Anita Magsaysayho, niyang gamit is canvas. So gituan niya ang gitrain niya ang mga negrente sa mga kababaihan. So mo na iyang original nga drawing. So kung gani mao ni siya. So iyang giingnan ang mga kababaihan sa negrentes nga. Sige, inyong i-duplicate ako ang mga figura but in another way. So, si Anita Magsaysayho mo 1 foot by 2 feet nga frame, that is already more than $2 million. Unsa nakaani? Kaya kana siya made of precious stones nga gipang dugmok ma'am. Mayin ka og black onyx, gihinay-hinay siya og kuan din ha, gilayin siya sa iyang ulo, then kanang puti is mother of pearl, ang pula is ruby, na uban niya precious stones, agate precious stones from the river, from the mountain and the ocean. Then ang green diamond is kana din ang jade. Then ang pinakadako gid yang obra, last before siya namatay, gitawag siya og night market. Kana siya night market. Dito niya sa New York gisubasta $2 million. Katunga ra ana nga frame. So ang gibuhat na po sa taga-Negrentes, they double the size, mao na ni siya the night market. Dili siya pwede mabitay, misyado na siya ibitay kaysa ang kadako because it need 3 to 5 person nga magbit-bit. Kaya inana siya kabugat, kaya the frame itself is pure Philippine jade. And until now, ingon sa akong agalon, naka-PDC pa daw siya. Kasi daw kuno mag-senior citizen na siya, di pa siya pabayad. Wala kang konsiyo siya, gato siya tapos sa kasal. This is our first flashlight. Butangan siya og kalburo, then water. Tapos hindihan, pwede na si Lolo mamisita sa ikan 7 buntod sa Tres Marias. Then, nahimo og craft scientist ang tagiya because they're for iPhone. Then, langga, this is a galleon floater. Ano ito yung nakadalaga? Langga, sa ito yung kasi heli sa elementary, that is grade 2 to grade 6. This is a galleon floaters. Mo ni siya ibutang sa nasa gilid sa galleon para mo balance ang barko. That's why niabot ang syan. Ang mga antiques sa man. So original ano limitang iri nga book 98 okay. So out of 100 copies nga original kani isa ni siya. Kani siya sa Visayan Sea. This is a kind of shell, electric blue shell. Munang sikat kaayo ang Bantayan Cebu sa mga divers pero sadto say kaya kahugaw na tong dagat ga ka-instinct na pud siya. So kaning diri sa ibabaw lang ga is vitrified wood. Meaning to say kahoy siya nga nahimo siyang bato. Panahon pa siya million years ago. Hawiri lang gamura na gid siya og bato pero that's sa kahoy. Savoring the best moments of our lives before we separate ways again. We took pictures with no filters. #we walk up like these.
Real friendship is when you can feel the pain in your heart when they cry. Real friendship is when you get more happy for their success than even they are. Real friendship is staying with them even when everyone leaves. I am truly blessed to find a real friendship that's worth a lifetime. Life is about that beautiful moment when you have old friends holding your hands until the end. This is Eileen Amoncio. Thank you for watching. See you in my next video.